guys, good morning. Lakas na! Louder! At pupunta tayo sa Thousand Island. 100. Shout out kay Nang Nang Shout out kay Nang Nang Lingling ka mo. Inggit ka mo. Inggit ka ngayon ka mo. Ay bawal. Sorry. Sorry Ninang. Oh. Pero ang ganda ni Jejen ngayon, no? Oh, nakaano siya. Lunek. Oh. Okay. Sino? Wala yun. Ayun o. Okay? Mga idol, good morning. So ayan, nandito tayo ngayon sa 100 Island para maligo. So ayan, tatlong bangka kami. Shoutout kay Dagol, yung nasa likod ko. So ngayon, pupunta kami ng island muna, tapos pagbalik, iikutin ang lahat ng 100 Island. Bibilangin ko kung 100 talaga. Kasi pag hindi 100, hindi 100 Island. So ayan, tatlong bangka kami, hindi kami nagkasya sa dalawa. Kaya tayo lahat? 23. So, marami kami. Tatlong bangka kami. Wala pa yung iba natin kasama. Thank you kay Manong na namin, driver. Manong, anong pangalan mo, Manong? Ha? Wow. Pangasinan. Ano ba, no? Ayayatin ka, kantuan. Dagiti, tagimak. So halo yung salita dito sa Alaminos, Pangasinan, saka Ilocano. Kapsat. Ito yung kapsat? Kapsat. Kapatid ng tao. Mga kapsat sa mga taga-Alaminos, shoutout sa inyo lahat. Medyo maganda yung dagat ngayon, maganda. Hindi maalon. Kantayin natin yung mga kasama natin. Okay guys, paalis na kami. Papunta na kami ng island. So pagbalik namin, bibilangin ko talaga yung island kung 100 dito. Kasi pag hindi 200, nagsisinungaling yung 100 island. Shoutout kay Gamat! Gamat, shoutout sa'yo! Pumunta ka rin sa Alaminos. Nandito kami. Gamat, Dito yung mga anak mo, namimiss ka na. Shoutout! So ayun na yung mga kasama namin, napuli namin. Ay! Jason! Shoutout sa hindi marunong lumakay! Wag! 1, 2, 3. Dikit-dikit mamaya. So, pinakain po tayo ngayon sa gitna. Sila JD nasa tayo. Talong ka na eh. Janel. Kababaw lang yan. Hindi ko nga makita yung ilalim. Yay! Wrong way. Wrong way tayo. Yay! Umandar na rin!
Oo, dito ka sa island nyo. Dadali natin yan mamaya. Sasakyan natin sa bangka. Tatalon ako dyan. Wag, may pating dyan. So ayan na mga idol, nandito na tayo sa anong island. Di ba dati kasama siya? Ang daming tao. Hindi, dyan ka lang. Kaya pa kayo mo. Sakit. Mama! Banana boat. Ano tayo? Di naman Alim pa rito. Pare, paano yung cellphone ko? Long. Okay! Okay guys, nandito kami ngayon sa Hundred Islands. So, nandito kami ngayon sa dagat. Naliligo na kami. Ingat tayo sa mga bato. Medyo mga bato. Pag lulubog, utang lang. Ah. Ang sarap maligo. Shout out kay Dagol. Pambihira! Oh, Ayun, dami oh. Ay, maraming bato. Masakit yun. kaya nakatinilas ako. Jajan! Jajan! Shout out kay Nina. What up na? Ah, inggit ka kamo. Ay! So, nandito lang tayo mga idol kasi ano, malalim yung tulo. Ayan, daming tao. Matik ka. Aray ka? Kailan daw ako? Yan na! Tingnan mo to! Ano yan? Ano yan? Ha? Wala kayo. Yan na, ayun na! 70 ka. Ito, 70 naman ito. Alat yung dagat dito sa Alaminos. Ba't maalat yung ano dito? Wala ko lang. Maalat yung dagat. Gumanong kayo saan? Kusaluhin na yan siya. Oo nga, nagkasalunod pa daw eh. Magalit dito, nakado ka lang. Dito ka lang sa bato. Ba't maalat yung tubig? Maalat po yung tubig dito. Masyado. Shout out sa'yo, Lengleng. Marunong yun, lulutang yun, laki-laki. Shout out kay. Wait lang. Sayang tayo din. Tulang mo. Ah, hindi ka nag-ano eh. Hindi ka nakasapatos. Oo, chinelas lang ako. Ako nakasapatos. Hindi kasi nagdala na apos. Para naka-apos na siya. Sabot na! Ha? Nagtatanong sa ano, sa bilog. Hindi ko malalim na dun ha. Ah! Bato ka ha. Dinuduri kita dito. Pupunta ako kay Pumunta ka dito. Ayan mga idol, after 4 years, nakaligo ulit sa dagat. Kasama ko si Jejen! Yay! Saka si Ayala! Kasi sakay kami sa bilo. Ay, mamay. Ito. Ito lang. Ito. Ganon ang lubog. Ganon ang lubog. Ha? Sabot niya. Wala nga ganda lang, bag. Sabot. Saan? Sa Miray. Ano dagat din? Ano? Ano oras?
Umaga? Oo, kaya nga Eh. kita pinapatulong nila. Ganun ba? Kala ko ngayon. Mag-iinom pa tayo mamaya. Sige, hindi pa ako uwi. Kasi nilipat tayo ng pwesto eh. Anong oras babalik sa pag? What? Gusto sa'yo, Kuya Chris. Okay, mga idol, pauwi na kami. Sunday. 1 o'clock. Nag-enjoy ba kayo? Wow! Kaya pauwi na kami dun sa ano? Dun sa ano? Saan ba yun? Ano na yun? Kaya nag-enjoy naman yung lahat. Nabusog pa kayo? So ayan mga idol, iikutin namin yung mga island. Ito.